before na 53. So kani times 100 leverage mo guni. So dako gyud siya diferensya sa ato ang pan sa Binance. Sa Binance tara 20% in dollars na, pero kani $50 raw ang gamit ani. And the rate is $100. Really need to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. So there are another examples atong kuan ba? Binance future leverage times 20. So mao ni nag order ko gano lang 0.1. Kaning 0.1 BTC is akong nagasto nga kuan na USDT is 50, mga $50. Kaya namo ko available ba so 100 din na. Mag 0.1 lang akong gidula. So nag-short ko karon. Di ani nag-short ko sa price lagi 10,437 di ari dapit. Sakto kayo ng igo. Dayon na paubos na siya, so nag-gain ako 5%, 5.45% and counting pa. Pag-take profit na ito, dapit po siguro dari dapit. Scalp raw, scalp na. Ang liquidation price is 11,157 if mataas pa gina siya. So layo-layo pa itong liquidation price. No? Kung ma-liquidate ni siya, mahurot to ato ang $50 ng kuan kaning 0.1. Anong 0.1 na siya, nya $50 akong gigasto kay times 20 man niya good. No? Times 20, so balig akong $50 ganina, naka-order ko balig 1,000 kamin na USDT worth of BTC. So mo na 0.1. So ana lang, ito di-close na ako niya, dire dapit mag-limit siguro pero bati palagi kayo kay limit o dili ka edit. So may tabo mag-market ka, mag-close position market, ma-close na siya then maka-gain na og 6.36%. Yung pilara na ka kuan ibutang na to 37 naras 30 sa kuan pa pips 36 points ang bintang. 10% ng ato ang return of ano. So pani siya mao pani realized profit 5.57 dollars no. Ganina mag-withdraw para makita nato. Muna kung wallet balance $100 din siya tapos 99.9 na lang bilhin. Kaya ang 50 mo akong gipalit. So $50 times 20 is 1,000. Kani 1,000 kapit 0.1 man akong gipalit worth of BTC. So ang akong $50 nakadula ko og 1,040 USDT. So sa akong 1,000 USDT out of ilang nga 5 minutes na. So 5, 10, 15, 20, 25 minutes naka 11% na and naka $5 unrealized profit na ko. So maani ang Binance future. So kanipod maintaining margin mo ni ang dapat i-maintain nimo para open ra gyapon ni imong account. So liquidation price niya layo ra kay no 11 pero dapat sa mabaw pa. Dugay pa ma-liquidate. Di po ta mapa-liquidate dire man ta may entry. So ana layo pa kay na. Target patag mga sagdiri lang kani 1 hour ni siya 2 hours. 2 hours. Dire dapit or na sa 1 hour. Okay, mga dire. Igo po dire. 10,359. Okay. So, ana lang. Siya, kani kay 5 minutes or dire na ko mo take siguro. Market sell lang nato ni siya kay limit di mangyapon nato mabutang gud para kung sa ano to. Share market na largo pag i-close na nimo. Kay mao pa man itulo ka buko ang iyang ano
orders. So kana na ko $6. Kung ano na siya, $6 unrealized pero gini close na ko na makita din na diri oh. Dati trade store gapon nakakuan ko gapon na realized profit 26 sulayan ako kani $10 ra ni siya. $10 times 20 sa paano siya? 200 worth dari order value 200 USDT rin gamay ra kay na ang pagitan na 30 points naka 26 USDT ko. So kani karon pila pa man siya. Market price ron ko 337 320. So kita siya nag 1% nga price. Okay, mag 10 3 na siya. Alay pa din. Sa mga 7 to 6%. Point 0.6%. So sa 0.6% lang. 11 o 5 na yun. So take profit na natin na taod-taod. Gayon diri pod sa kaning ako ang kaning sa ko ang sa kuan man primexbt nako reward 35% ganina. Nagdula ko og kani 1 BTC. 1 BTC kay 1 times 100 leverage man eh. So ang gigamit nga margin ani ano lang 0.01 100 USDT. Karon naka-gain ako og $9 pud ani. Dire ako nag-entry karon lang ni siya. Pud mga 5 minutes. Paniwa pa na ako man ng 5 minutes. Naka $9. Nako, unrealized profit pagyapon na siya close. Gusto ka i-close. Pwede ko na to i-dadre. Take profit na nato ni siya. Modify na to ni siya para kuan ta. Dire na to ito profit. Dire sa 10,390 daw. Take profit 10,394 naman to. 10,390. Okay, sakto magbalik. Kailangan. Tapos, pwede pa na ito butawag stop loss, pero di na ito mag-stop loss. Maglantaw rin ako. So, modify. Automatic na siya. Take 390, dahil dapit. Take profit na rin na siya. 56. 390, Sige, action check balik. Balik ko ta diri sa kuan. Ato ang dirita sa Binance na food future. $12 pa lang. Sayang mo tayo maubos naman eh. Dahil na ito may take na lang. 1 BTC. Sige butang ito plus stop loss. Magbutang-butang pandare na take profit na TP. Take profit. Magbutang-butang stop loss. Magnapo na yung plus SL. Take profit. Sige magbutang tag stop loss. There the sa 10. 10,423. Modify. Stop loss 10,423 yan pa. So yung kanya ito may lungagan siguro. 80 lang. Profit ito. Modify. Confirm. So dara. Plus SLTP din. Profit na maigo itong stop loss. Yung GG na ginaon. Which is okay na. Ang stop loss. Kaya ang gamay. Meron na. So balik na taas. Paano akong gisel man. Karon nag $10 na siya. Mag-gain ako $10 and 19% na sa ito ang details ng position. So daari sa ito pong prime nag 46 gain na tag $46 no sa ito ang kuandula ang BTC. Ang position is naman diri. And kung panaog pa siya pa down pa siya so nagkadako pa itong gain 54 na 53
So kani times 100 leverage mo guni. So dako gyud siya diferensya sa ato ang pan sa tara Binance. So Binance tara 20% $10 na, pero kani $50 ra ang gamit ani. And diri is $100 ang akong gigamit nga margin. 103 diri akong gigamit is $50. So masih diferensya times 100, so ginaw 54. Ano gid ako? Ginaw $53 ani within 1, 5, 10, 15, 20, 25 minutes. No? Pwede na to, i-close na to na. Pwede na to na i-click na close position. Close, di. Gain na ka. Pero, di pa. Mga diri pa na dapit na to i-close. Layo pa man na siya. Break, bago pa man na break na nga to ang double tap. So, possible. Na siya talent na maubos taman diri Syempre yun. Sige lang. Sige sa ato na take profit na to ang $41. Balik dito sa Binance Future, same goes ang ato ang 50 USDT kay may gain na siya 9.7. Entry man ako dire ganina. Pero it's 10.47. Alas 9:20 karon alas 9:59 na, so almost 40 minutes, but alright, okay na $10 sa 40 minutes, not bad. Pero if na-pay $100, pwede ka butan lang $500, pwede ka makadulag 1 BTC. So sa imong $500 nanapod kay kuan times 2. Funny, ano po kayo mga 1,000 ba? 100 USDT gain if dako-dako niya akong puhonan dito. Pero this is to show lang, no? Profit lang natin na i-close natin. Okay, close positions. And we're boom. Gain. Sakto. So dara bitik na doon nga sa tuwang ikita. Nag-gain na tato. And there is a Binance. So profit na po siya natin yung $9 para market lang. So buy. Dara na close na. So dara ang akong loading na rin today. So akong 100 USDT ganina, idula na ko ang 50. So ang akong 50 may gain og $8 no. And anong 50 ra akong gidula kay para na ko available balance sa kuang margin para ako ang kuang deriba. So that's it. So sa pag-deposit dahil sa inyong Prime, dali mo sa account, tapos dire deposit, mana ang address. Mas dali dire og lower fees ang kuan nga sa BTC. Like gahapon, dire BTC na ako. BTC and send ko gahapon dara ako send ko Bitcoin address, nag-send ko kuan lang 0.02. Dara. Tapos ang fees ra niya dara kami ang BTC makita niyo. No, naabot na siya. And ana din na dere sa to ang dere ka mag-deposit. Mag-withdraw the report. Tara.
So, yan yung withdraw. Deposit, umag sa deposit, dali ka sa account, dali mo ang balance, makita nimo dali, i-transfer nimo na siya sa imong trading account, kay mo man na dali trading account, and i-withdraw, ay, kuha nimo. Palitan ka ni, withdraw na ko ni, ayaw, di ba nimo withdraw. Kay reward mo. 0.02 ka ni, pwede ni ma-withdraw. Bali na to, pwede siya mag-withdraw. Transfer na siya, fund trading, mora na siya, wallet lang na siya doon. So, ana lang, no. And that's it. Really means to live life golden. Yeah, we're golden.